Hello guys, good morning. So dito tayo sa labas ng hindi sa labas, sa loob pa rin to ng subdivision. Nag-walking kami ni Hagrid with Ashi. Ayan, actually kanina pa kami ni Ashi gising. Sila kakagising lang nila. So ako nagtupi na ako kanina, nagwalis na ako sa labas. So si Papa yung nagluto ng umagahan ngayon. And then yun, nag-walking lang kami dito sa malaki pa tong space dito, wala pang bahay dito na part. So yung dalawa. Look. Come. Come. No, Ashi. No. Come. Oh, thank you. Thank you, babe. Ang papa ng white mo ng pink. So, malaki pa yung space dito, guys. Space? Okay. Tinutour ko lang sa agad dito. Ano lang kami. Dito sa basketball, no? Maganda yung panahon ngayon kasi walang init. Alas 7 na eh. Mag 8 o'clock na pero walang init. Kasi may bagyo ata. Dito tayo sa court. Hello guys! Ayan, medyo maingay yung pump sa aquarium pero tapos na kami kanina maglakad ni Hagrid. Maliit lang naman yung subdivision pero ayun lang yung nilakad namin kasama si Ashi, and then tapos na rin kami magumagaan. So after nito, so dito na kami kami ni Hagrid So, ayun, tapos na kami sa aming kanina, tapos na kami gumagahan. And then, kasalukuyang kami nag-aaral. And si Papa naman, kasalukuyang nagpapak ng mga orders. Kasi actually, kagabi pa kami nagpack, pero meron pa kaming, this one, here, copy. And then, ngayon nagpack na naman siya kasi hindi pa kami tapos magpack ng mga orders. And then, ayun, nag-aaral kami ngayon. So, kahapon, kagabi pala, nag-share ako doon about sa, sorry ha, makalat yung yan yung aayusin ko kasi kanina nag-ayos ako ng mga boxes. Yung ginamit ko sa yung mga books ni Hagrid, lahat ng mga supplies, and then kakaveran ko yun ng wallpaper. So, yan, hindi ko pa pwedeng maayos kasi ang dami ko pang ginagawa, guys. So, hindi pa, kailangan siyang i-schedule. And, may-share ako doon about sa homeschooling. Alam ko, sabi ko, okay, you answer. Ito, basahin. So, alam ko, sinabi ko na ayaw kong vlog about sa pag-homeschooling namin ni Hagrid. Pero, naisip ko lang na kung hindi ko siya ipifilm, o hindi ko siya isasama sa aking videos, parang may mamimissed akong mga, kasi naalala ko kasi may mga videos kami na binabalikan namin or mga pictures na yung bata pa si Hagrid. So parang feeling ko hindi ko makakapture yung moment na, alam mo yon. And saka this is our family budget, about family pa rin naman to, kaya I think kailangan ko din siyang i-share kahit snippet lang, kahit konti-konti lang, 'di ba? So, I hope maintindihan ninyo. And ayun, let's actually sa mga natatanong, actually hindi pa na-enroll si Hagrid sa homeschool niya. And then kasi we're still negotiating pa dun sa old school niya.
Kasi diba, private school yon, and then nagkakaproblema kami dun sa bayaran kasi dahil nga dun sa naging problem. So, sinesettle namin together with DepEd. So, hinihintay lang namin yung notice nila. And then, Anak ko. so, hindi pa siya naka-enroll. Ano ba yung sinabi ko? Napuputol kasi nagtatanong si Hagrid. So, hindi pa siya naka-enroll talaga kasi, yun nga, may settlement pa kaming inaayos. And then, tapos, ibabalik ko naman siya sa grade 1. So, grade 1 pa rin siya next year. And then, yung mga books niya is yun pa rin yung gagamitin ko for the next year. And, pero let's see, hindi ko pa kasi siya na-enroll. Kasi nga, gawa ng hindi ko pa nakuha yung mga papers niya. But, let's see kung ano yung mangyayari. But for now, nagpo-focus muna ako sa kung ano yung ngayon. And tinuturuan ko lang siya kung ano yung dapat ituro sa kanya. And yun, he's enjoying and I am enjoying. Our family are enjoying everything na nangyayari sa buhay namin ngayon. And please pray for us kung ano man yung mga mangyayari sa mga susunod na mga araw, sa mga buwan, o sa mga taon, 'di ba? So, yun. And di pa kami tapos, pero malapit na. Tapos ito yung ginawa ko na pinrancher ko lang to, tapos nilagay ko sa mga ring. Ayan. Then imong Lego ha, ibalik imong mga Lego please. So, clean up. Yes, I know. Asa ba mo na ibutang there? Oh, ibutang there oh. Sa lalom. Sige na, basta. Tapos nakita nyo yung mga anong tawag dito? Mga boxes. Yung mga boxes na yan, yun yung ginawa kong mga lagayan ng mga gamit ni Hagrid. So, meron dong isa. Ayun, na-cover ko na yun para sa mga books. And then, inorganize ko na. And then, meron pa doon. Pero, ika-cover ko pa. So, yan, hindi ko pa na-cover. Kasi, marami pa akong ginagawa. Pero, inano ko lang siya. Nilagay ko na lang dyan sa mga shelves na ganyan. And then si Hagrid naman, tapos na siyang mag-aral. Konti lang naman yung inano ko sa kanya. So, eto, every Friday, ihahang namin to sa kanyang, ito yung mga work niya, mga artwork. Ano ko lang to, photocopy. Kinapi ko lang to sa isang website na hindi ko maklaro dito. Pero to website. Tapos, ayan, pinrint ko lang. Saman, si Hagrid, ginagawa na yung chores niya. Yung mga, plant sa labas.
So, ayan. Tapos na siya mag-study. So, nag-ano na siya ngayon. Nanonood ng TV. Pwede na siyang manood ng TV. Pwede na siya mag-ano. Hi. Yes. Hi, Be. Hi. The really fast.